Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Welcome back sa akin channel mga kadisenyo. Ang feature po natin bahay sa araw na ito ay sa isa na naman nating kababayang OFW na matagumpay na nakapagpatayo ng sariling bahay para sa pamilya. At pag-uusapan din natin kung magkano nga ba ang nagastos dito upang kayo ay magkaroon ng idea at basihan kung sakaling kayo ay nagpaplano na magpatayo ng inyong dream house. Meron din po itong video house tour upang makita nating mabuti kung gaano kaganda ang loob at labas ng bahay. At bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa akin channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at isama mo na rin yung notification bell para lagi kang ma-update sa aking mga bagong house vlog. Bago po natin umpisahan ay gusto ko munang i-congratulate ang featured house owner natin sa video na ito na si Ma'am Alice na isang caregiver sa bansang Ireland at siya nga ay 30 years ng OFW at nakapagtrabaho na din sa iba't ibang parte ng Middle East sa Hong Kong at Taiwan. Kwento nga sa atin ng house owner na marami mang pagsubok na pinagdaanan sa pagiging OFW ay nanatiling positibo matupad ang mga pangarap. Marami mang tao ang hindi naniwala sa kanyang kakayahan ay hindi ito naging hadlang bagkus lalong nagsumikap upang patunayan sa kanyang sarili at pamilya na makakamit niya ito. Hindi man ganun kabilis gaya ng iba ang resulta, ang importante ay nasimulan niya ito step by step at ito na nga ang bunga ng kanyang pagsusumikap, pagtsatsaga at determinasyon sa pagtatrabaho abroad. At talagang maligaya nga ang ating house owner sa resulta ng lahat ng kanyang pagsasakripisyo abroad. Magsilbi sana ng inspirasyon si Ma'am Alice sa ating lahat na wag nating hahayaan ang mga negatibong sasabihin ng ibang tao makaapekto sa ating mga plano. Bagkus ay mag-focus lamang tayo sa ating goal at mga pangarap. Ito po ang house perspective at floor plan ng bahay na pwede nyong pagkuhanan ng idea kung sakaling kayo ay magpapagawa na ng inyong dream house. Ang bahay na ito ay matatagpuan sa Tagbilaran City at ayon sa house owner ay inabot ng 4 years and 9 months ang construction nito. Bago na fully finish ay step by step nga lang ang pagpapagawa rito na sa tuwing makakaipon lamang ang house owner ay doon lamang na pagpapatuloy ang pagpapagawa nito. Ang bahay ay may sukat na 15 meters by 12 meters o kung i-convert naman natin sa square meters ay nasa 180 square meters ito. At sa feet naman ay nasa 1,937 square feet ang house floor area nito. Ang lot area naman ay may sukat na 695 square meters. At dahil nga sa pagkakaroon ng malawak na lote ay may mini garden din ito at mga pananim na lemon, apple at iba pa. Ang bahay ay may 3 bedrooms, 2 toilet and bath, kitchen, dining, living, laundry area, porch at garage. At bago po natin banggitin ang kabuang gastos sa bahay na ito ay panoorin po muna natin ang video house tour upang makita nating mabuti kung gaano kaganda ang loob at labas ng bahay. Those hands and lights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from the sky. When I'm with you, when I'm with you, I'm with you.
Talaga nga namang napakaganda at napaka-elegante ng pagkakagawa ng bahay. At ang kabuang gastos nga sa bahay na ito na may sukat na 15 meters by 12 meters o 180 square meters ay 2.7 million pesos. Labor and materials na po ito. Muli ay gusto kong magpasalamat sa ating house owner na si Ma'am Alice sa pagpapaunlak maibahagi sa ating mga viewers ang house idea na ito. Hangad po namin ang kaligtasan ninyo at ng inyong buong pamilya. At nagpapasalamat din po ako sa aking mga subscriber sa inyong walang sawang pagsuporta. At sa aking mga silent viewers ay huwag nyong kalimutang mag-subscribe at isama nyo na rin yung notification bell para lagi kayong ma-update sa aking mga bagong upload. At lagi po natin tatandaan na walang imposible sa taong nagpupursige at walang mahirap kung nais matupad ang mga pangarap. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless and stay safe. Those hands and lights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when I